danom. Nagpas mo kami nga Guys, karo ito ba eh? Hay, hampay! Di ka pa gawawid. Sos! Ito ta, uray ko magyang ka dito nga magnanarabi sa kalagawid. Laman mo awang ka nung mag-away. Awanagaw, awid, awanagaw, awid, awanagaw, awid. Nakita ni Mama doon yung Vietnam Rose kung malakad ng mga Ano Vietnam Rose manan? violet. Violet na dakil. Violet tadakil, apa da violet tadakil? Siya nga nga nagtakal. Nakita na ka, inga tumawa kay Mimi umaga. May saka mo, imo. Ini kan anili dayjay ka. Basit lang Manulang nga gupong dayjay. Ini kan nasa tatalo nga gupong sa ko ginupong-gupong tinuwat tingin ang anusan. Nagbayag pa, nagrigat pa yung padun Wow. dyan. Aman. Ape di na kinig ka nga rod. Ate, Di na kinig ka. hindi ka mo tumawa dito. Nas! Aman. Nagray ka mo mag Umayak to, dumawas na bigat. Orta DJ kami. Kita ang tao. Pinta. Nagrigat Single nga dakkel. umado. Ingkan ka dumawat. Mayat, nagtakil na. Kurso na mamangam jake ang katalan ka nagriga lang ang pa doon. Sabi na. Ipa ni. Ipanim. Wanin para ba? Uray ko ipanim, no, na maka, ano siya, to makakita, ta gupunga to. Ano ka nagpapara. Nagmaya mo ngayon ko na. Hindi, nakita ko impasa mo aja pagtugtugaw kasi naira na napan nagtugaw ni mama. Nobe, nobe. Kunon. Abay. Abay sa timulan nang alam. Kunon. Madi nung mapan mga min hindi ka malam, hindi na pang nagalasan. Hindi ka Anda aglukluko nga ubing. Gumanaten, hello. Agibibida niya ubeng, naka-video. I-upload ko ito madamdama. Ito kayo lang